unboxing ng aking new purchase na Hanabishi electric oven 68 liters. Ayan. So, if you're interested, just keep on watching! Hanabishi electric oven. So, tingnan naman natin yung loob. Okay? So, yan. Yan. So, ito ay glass. And 20 to 5 minutes pizza. 30 to 60 minutes roast chicken. And 30 to 45 minutes lasagna. And 15 to 20 minutes cookies. Ayan. Ayan. Okay na? So, ganito po yung loob. Ito, meron dito. Ito yung pinaka-warranty. Bulakan pa. Okay. And yan. So, ito yung pinaka-warranty niya. Yung papel. And yan. Focus natin sa loob kung ano meron. Ito ay dito sa right side. So, right side yan. Tapos ito parang may lock. Ayan. So, igaganyan mo siya. Ito uunahin mo. Yan. Tapos, yan. So, ayan. So, parang dito siya magla-lock. Yan. So, ito ay nakaharap. Yan. So, yan. Nakalock na siya. So, dapat ito ay dito. Rotisserie handle. Ito ay para kapag naluto na yung manok mo, yung nililitsyon mo, ayan, ayan. So, dito sa may parang, ayan, parang medyo malalim dyan. Dyan mo siya itatapat. Ayan. Para hahatakin mo yung manok mo, yung litsyon mong luto na. Ayan. So, dahan-dahan mo siyang igaganyan. Yan. Ayan, no, diba? Angat mo siyang ganyan.
Yan. So, kung may manok na yan, dalapat yung manok dyan. And, ganyan. Yan. So, ganyan. So, eto, ang pagpasok nito dapat nakataas. Yan, ipasok mo siya ng nakataas ng ganyan. Igagamitin mo lang to kapag sobrang init na or kukunin mo na yung niluluto mo dyan kasi mainit na yung oven. So, eto, pagpasok mo yan, dapat nakaganyan. Tapos, iganyan mo siya. Yan, nakaganyan na, di ba? Yung sabihin, nakakapit na siya doon, nakalock. And, hahatakin mo na lang siya ng paganyan. Yan, di ba para safe na hindi ka mapapasok. Okay. So, again, sa pagtanggal, iangat mo lang din siya sa pagtanggal. Yan. Iangat, di ba? Yan. Ganyan na. Yan, guys. On. Tapos, 175. Iset mo dyan, 175. 200. And half chicken. And sabihin natin, ayan. So, ayan na siya, guys. Ayan. So, umiikot. So, testing lang yan na umiikot yung atin. Meron naman guide dito. Ayan o, para sa roast chicken, dyan nakatapat. Tapos, 200. Check natin kung umiikot ba siya. So, ayan na siya, umiikot. Habang umiikot ay may ilaw. So, ibig sabihin, legit and hindi siya sira. Ayan. Huwag kakalimutan na i-check kung umiinit ba siya. So far, mainit. Yan. So, init siya. Ibig sabihin, gumagana siya, maayos, and perfect. So, yun na yan. So, yun na po guys, ang aking unboxing sa aking convection oven na Hanabishi 68 liters. Ayan. So nakuha ko nga pala siya. Nabili ko siya ng 6,100 and hindi po siya sa mall. Ayan. Sa Facebook ko po siya nakilala, yung seller. And actually, hindi niya ako binigyan ng resibo kasi nga online selling naman. So, I don't know kung bakit hindi niya ako binigyan ng resibo. Baka wala siyang resibo. So, bago ako nag-avail, chinek ko muna yung kanyang Facebook page na para legit, kung legit ba siyang seller. Share ko na rin sa inyo, baka interested kayo na mag-avail. Actually guys, bago ako mag-avail ng product na to, ay nag-canvas ako sa mga mall, which is wala. Ayan, so wala akong mahanapan. Nahirapan ako, maraming beses na ako nag-try sa mga mall and hindi ko nakita yung hinahanap ko. So, nag-canvas na rin ako sa Lazada, sa Shopee. And actually, may nakita ako doon, kaya lang medyo mataas ang presyo compare sa kanya, yung aking pinagbilhan. So, i-share ko na rin sa inyo kung baka may interested kayong bumili or pwede nyo siyang i-stock or pwede nyo i-check yung kanyang Facebook account kasi yung pinaka bago ako nag-avail, talagang chinek ko muna yung kanyang account, yung kanyang Facebook, kung legit nga ba. So far, okay naman kasi ang pinaka number 1 na tinitingnan ko yung account niya is matagal na, hindi yung bagong gawa. Ayan, so matagal na yung kanyang Facebook account and plus, yung Facebook niya is talagang halo yung mga friends niya, nandun yung mga relatives niya. So yun yung dun ako medyo na-convince and naging confident ako na mag-avail sa kanya ng product dahil nga yung kanyang Facebook ay kasama niya yung kanyang family members or relatives. So ayun. So hindi na ako nagdalawang isip na baka ma-scam ako or what. So and meron siyang mga proof of transaction doon. Makikita nyo rin. So, ilalagay ko sa description box. And if yung sa baba ng subscribe button, pwede nyo i-click yung parang ganun na arrow para makita nyo ang laman ng aking description box. So, ilalagay ko yung details nyo dyan para, yun. So, puntahan nyo siya sa kanya Facebook. Ayan. So, check nyo yung kanya Facebook. And actually guys, I guess itong product na to ay galing sa warehouse. Kaya medyo cheap yung offer niyang items. Ayan. So, as in, mababa talaga yung presyo niya. So, hindi siya nagbabago ng kung ano yung presyo na in-offer niya sa iba, yun din ang i-offer niya sa iyo. Kasi yun talaga yung totoong presyo. Ayan. So, hindi siya yung pabago-bago. So, yun. And, ayan. So, ang pinagkukuhanan niya ay I think, direct siya sa warehouse. So, kaya ganoon, mababa yung presyo. And, yung box niya is, actually nag-meet up lang kami guys. Kasi sa Lazada, nakita ko medyo mababa yung presyo, pero mas mababa siya. Sa Lazada kasi nagre-range siya ng 6,400 plus hindi pa kasama yung shipping fee, which is yung shipping fee niya is nagre-range ng 700 plus yung shipping fee. So medyo mahal. So sa kanya ay dahil nga meet up ko lang siya kasi nga parang na medyo, kasi may pinuntahan ako noon, nag-try ako na kung pwede mag-meet up para makasave ako sa delivery charge. Ayan. So dahil may pinuntahan ako noon, nag-meet up kami along Monumento.
nag-meet up kami along Monumento para makasave ako ng delivery charge. So, yun, dun niya up yung item and syempre, huwag niyo kakalimutan na magpipicture kayo. Ayan, so para meron kang proof just in case, diba, magkaroon ng problema yung items, ay meron kang hawak na ebidensya. Ayan, so ipapakita ko yung picture dyan na yung box, ayan. So, yung box may nakalagay doon kung kailan mo inavail yung item. So, may date, merong year, date, at saka month. So, nakalagay, may sticker na nakalagay sa box. So, appear ka na lang dyan. So, yun yung isa pang palatandaan. So, sobrang, and kapag bago yung items, meron dun sa guidelines na bago mo salangan yung oven, kailangan mo muna siyang i-test. Yeah. So, nakalagay doon sa instruction na syempre kailangan mo munang i-test, i-try yung item, isaksak mo, tapos i-set mo siya to 250 Celsius, yung heat, dapat gumagana yung upper and lower. Yan. So, sa function, kailangan gumagana yung heat ng upper and lower, tapos i-set mo yung 250 Celsius, and yung timer niya, hayaan mo siya for 10 minutes para matest mo kung talagang umiinit siya. Ayan. So, and kapag may naamoy ka na medyo, parang amoy na susunog, sabi normal lang daw yon. Dahil nga, kasi meron silang mga nilagay na something para nung ina-attach nila yung items na yon, may something silang nilalagay na, syempre dahil nga nasusunog siya, dahil masusunog talaga siya dahil nga mainit. Pero normal lang daw yon. So, kasi nga first time siyang na-open. So, ganon. So, kailangan mo siyang hayaan mo na siya, isaksak mo siya, hayaan mo siya naka-open for 10 minutes. Ayan, so upper and lower yung heat niya, and 250 Celsius yung kanyang init. Ayan, so yun po. And nabili ko yung items na to for 6,100 lang and no delivery fees. Ayan, kasi ako yung nag-pick up. I mean, kami nag-meet up kami. So, yan. So, yun, that's it for this video. And sana nakatulong tong video na to. Kung gusto niyo mag-avail, message niyo na lang yung seller and mag-direct na lang kayo sa yeah, ayun. So that's it for this video. I guess gagawa pa ako kung gusto niyo gumawa ako ng next video kung paano gamitin yung items na to. Ayan, so i-share ko sa inyo. Ito-try natin, magluluto tayo, ito-test natin kung makakaluto ba siya. So yan. So thank you for watching, and kung hindi ka pa subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe, and kung gusto mo tong video na to, please give it a thumbs up, and kung meron kayong katanungan and suggestions, or just comment down below, and i-follow up yan for my next video. Ayun. So thank you for watching, and stay safe everyone. Bye bye.